Amen. Good morning. Good morning All right. Again, it's always good to be in the house of the Lord. Amen. Amen. At uh, salamat sa Panginoon na meron tayong magandang panahon. Magandang panahon tumubodet. Right. Walang araw kaya hindi gaano mainit, yep. no? At uh, ako ay nagpapasalamat sa Panginoon na tayo dinala sa bahay sa bahan ng Panginoon. Uh, for the past days, ay, uh, alam ko yung iba sa inyo nagkaroon kayo ng health problem nagkaroon kayo ng physical problem and mental problem and a spiritual problem. Pero the good thing is we are here in the Amen. house of God this morning. Amen? Yeah. It's always good to be here. No, at uh, salamat na meron tayong pininiwala ang Diyos tumutugon sa mga panalangin. Amen. No, kaya salamat na dila po tayo rito ngayon. No? And uh, Uh, alam nyo, pagka umaga, alam ko talaga, meron pa tayong uh, feeling na tayo nasa kama, you know. Pinakamahirap talagang bumangon. Bakit sa dinami-dami ng araw, ang pinakamahirap bumangon linggo ng umaga? See? So may nakikialam talaga, no? May nakikialam talaga. Pero salamat sa Panginoon na bagamat uh, anuman ang itsura natin ngayon, eh, tayo nasa bahay-sambahan ng Panginoon. Amen. Sige, buksan nga natin ang ating mga bibig. Huwag bahay mo. Say, smile. Yeah. Yeah. Yung iba, hindi pa rin naikin. Sabi ng iba. Say, cheese. Go. Yeah. Say, cheese. Iba sa'yo, tanggalin nyo na lang. Kung medyo nahihirapan kayo, tanggalin ganun nyo na lang. All right. All right. Kanina, ino-observahan ko po kayo kanina. Tinitignan ko yung mga men dito na kumakanta na habang kumakanta, magandang tignan yung mga may kumakanta eh. No? Kaya parang hindi pa ako na satisfied, no? Umawit pa tayo ng isang awitin. Amen? Awitin natin yung... Uh, uh, isang awitin, mga kapatid. Alright, awitin natin yung... Uh, uh, save, save. Ver uh, uh, page number 17. No? Saved, save. Are you saved this morning? Amen. All right. If you're saved this morning, let's sing us as loud this as weekend. Let's sing this song us loud this weekend. can. natin meron tayong understanding. May pangunawa Amen. Sabujan, I found a friend who is all to me. His love is ever true. Did you find him? Did you find a friend like Jesus? No. All right. Naintindihan niyo ba? Maganda, umawi tayo ng pangunawa, okay? And I love to tell how He lifted me and what His grace can do for me. Then save, save by His power divine, saved to your life sublime. Life now is sweet and my joy is complete for I am saved. Amen? All right, all together, first stanza. Uh, I found a friend who is all to me. His love is ever true. Sing it. I love to tell how he lifted me. His grace can do for me. Come on now, sing. Save life now is sweet and my joy is complete for I Sing it Save Alright men let's sing the second stanza you the among men okay if you think you are men listen okay All right, panglalaki po maputo. He saves me from every sin and harm. Secures my soul each day. I'm leaning strong on His mighty arm. I know He'll guide me all the way. Do you believe that, man? All right, you you sing like a man, okay? All right, panglalaki umawit na talagang tutong lalaki. All right. Men on this, then chorus, okay. Men sing it. He saves me from every sin and harp, Come on, secures my soul. It's name. Come on, tell me. Strong on his mighty arm, I know. He'll guide me all the way. Come on, everybody, sing it now. Same. Same. Life now is sweet, and my joy is complete for us. On the third now, ladies sing it. Okay. Louder ladies, we are poor and needy and all alone in love, he said to me, Come unto me, and I'll lead you home to live with me eternally. Okay. <laughs> all right. All right <laughs> All right, ladies, come up, sing. When the end all, everybody, come on, command, eternal. Now, everybody. Save. Come on. Save to your life. Life now is sweet and my joy is complete for I'm what? What? Yeah. Save. Woo. Save. Amen. All right. Malachi chapter one. Malaki. Yeah. Sa Hebrew, yung Malakay, in English kasi nila yan eh. Yung Malakay is an English word, okay? Pero sa Hebrew, ang tawag po dyan is Malaki. Yeah, Malaki. Yeah. Pag pagka uh, spell mo yan, parang Malaki. Okay. Yeah. Sa totoo lang, Tagalog naman yon. Malaking. K E E, Malachi. Yeah. Parang mga parang, parang, americano, tatagaluk. Malachi kana. Yeah. Malachi Yeah. All right. All right. Malachi chapter one. All right. Are you with me? Actually, ang pagaralanate, and I'm thinking of making this a series of lessons in our Sunday school starting today. no, sa, during our Sunday, starting the Sunday. At uh, napakaganda po ng Malakay. No? At napakagandang aralin po ito. Kasi, listen now, kahapon, kagabi, ay kausap ko po yung mga assers sa kamang security at pinapaliwanag ko sa kanila ang problema ho ng napakaraming kristyano ngayon. Now, listen to me now. Everybody heads up. Quit moving, please. Okay? Uh, ako, talagang gusto ko, you pay attention, mag uh, dito talaga nakatingin para maunawaan talaga natin ang mabuti ang uh, usapin natin patungkol dito. At nakita ko po, ang problema mga kapatid is disrespect, yeah. not giving honor to God. And the main problem is, hindi po natin gaanong kilala ang Diyos. Yeah. Now, listen, listen to me now, here's the thing. Alam ko, limitado po ang pagka kilala natin sa Diyos. In other words, kinikilala natin ang Diyos ayon sa pagkakilala bilang isang tao. But we need to understand more and to learn more of God. Yan actually ang invitation ng Panginoon sa so Kristo. Come unto me and learn of me. You see? Kasi hindi mo irerespeto ang isang tao, ang isang persona kung hindi mo siya kilala. So, in other words, ang pagrespeto natin sa isang tao depende sa pagkakilala natin sa kanya. Jederson. Yeah, so, mga kapatid, every time na tayo pupunta sa simbahan, si natin talaga na matuto tayo sa Diyos. You see, some of you here, kapatid, no, whether we admit it or not, some of you here, nandito kayo ngayon, um na hindi man lamang natin binibigyan talaga ng halaga yung kaligtasan. Yung kaligtasan. Maring nandito tayo ngayon ay uh, sapagkat nandito yung kamag-anak natin, nandito yung asawa ninyo, nandito yung anak ninyo, nandito yung magulang ninyo. Pero ang totoo po niya talaga, dapat nandito tayo, nakatayo, uupo rito, nakilala natin tutu ang totoo, Diyos. That is what we call worship. You see? So, pag-uusapan kasi natin dito ngayon, yung worship. Okay? And uh, gusto, kasi ito, ito po lahat ang ugat ng lahat eh. So makikita po natin yan sa pag-aaral po natin. Okay? All right. Sa so, Malachi chapter 1, we'll, we'll begin reading from verse number 1. For actually, the whole chapter ay involved po dito sa ating pag-aaral. And then later on, sa so mga next pag-aaral natin, makikita natin yung next naging problema po nila. All right? Now, sa so verse number 6, mga kapatid, Malachi chapter 1, verse number six. A son honoreth his father and a servant his master. If then I be a father, where is mine honor? And if I be a master where's my fear? Saith the Lord of hosts unto you, O priest, okay, in address Japujan, young priest, because the priests are the religious re leaders back in those days. But as we study, mga kapatid, pero hindi yan natatalakayin ko ngayon. As, as back in those days, yung mga leaders, mga spiritual leaders noong araw, nagkaroon sila ng problema. So, kaya nagkaroon ng problema yung mga spiritual leaders, mga kapatid, nagkaroon ng problema yung mga tao. See? So, pag nagkaroon ng problema yung mga tao, nagkaroon na rin ng problema yung worship. So, study carefully, yan po ang problema mga kapatid, alright? Let's keep going, okay? Uh, Nadiyan na po tayo mga kapatid sa so verse number 6. Okay, O priest that despise my name, and ye say, wherein have we despised thy name? Ye offer polluted bread upon my altar, and ye say, wherein have we polluted thee? and that you say the table of the lord is contemptible and if he offer the blind for sacrifice is it not evil and if he offer the lame and sick is it not evil offer it now unto thy governor will he be pleased with thee or accept thy person saith the lord of hosts and now I pray you, beseech God, and that he will be gracious unto us. This hath been by your means. Will he regard your persons? Saith the Lord of hosts. Verse number 10. Who is there even among you that would shut the doors for naught? Neither do you kindle fire on mine altar for naught. I have no pleasure in you, saith the Lord of hosts neither will i accept an offering at your hand for from the rising of the sun even unto the going down of the sun the, uh, the same my name shall be great among the gentiles and in every place in innocence shall be offered unto my name and a pure offering for my name shall be great among the heathen saith the lord of hosts now a verse number 10 verse 10 and 11 nagkaroon ng parang uh, kumambyo ang, uh, ang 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 tono rito mga kapatid napunta doon sa gentiles you see because the gentiles back in those days pinaniniwalaan po nila na sila po mga heathen in other words sila po yung walang diyos wala silang kinikilalang isang diyos ang kinikilala nila maraming gods yan po yan pero as far as in this case of the Israelites concerned, mga kapatid, mukhang mas matinupa yung mga Gentiles na may kinikilala mga Diyos-Diyosan kaysa totoong uh, mga, mga, Israelites na kumikilala sa totoong Diyos. Yeah. See that? So you see the problem here? Uh, dalawa mga kapatid nakita ko, sabi ko, alright, maring hindi nila ano kilala ang Diyos, but back in those days, kapatid, na talaga ini-introduce ng mabuti ang Diyos ng mga prophets, tsaka ng priest, kasi talaga nakikipag-usap sa kanila verbally ang Diyos. So imagine that. Now, so, but, pero ang point natin ngayon is, kung hindi man saan nila kilala ang Diyos, kilala nila ang Diyos, pero hindi nila nire-respeto ang Diyos bilang isang totoong Diyos. It is something na kilala man nila ang Diyos eh. Hindi man pwede mo sabi na hindi ang Diyos nagpakilala sa kanila. Laging nagpapakilala sa Diy ang Diyos sa kanila. In fact, mamaya, babasahin ko po mamaya yung verse number one as a, as a, way of my introduction. Okay? Pinapakita ko lamang po sa inyo yung laman ng chapter 1 para maunawaan po natin habang binabasa po natin. Okay? You getting the point? Okay, let's let's understand the Bible, mga kapatid. Katulad, lagi kong sinasabi mo, kapatid, hindi mahirap unawain ng Bible. Hindi mahirap. Huwag lamang ho tayo maging matalino sa kaysa sumulat ng mga Biblia. Ng Bibliya Okay? All right, let's bow our heads, please. Tequila Diyos, marami po salamat sa mga talata na binasa po namin. Pagpalain niyo po, O Diyos, at patuloy na magbigay ito na liwanag sa amin sa buhay namin ngayon bilang isang Kristiyano or as a believer of God. Kaya, Panginoon, pagpalain niyo po ang bawat isa. At we, we, we cannot justify our belief, O God, without your word. The only way to justify what we believe is through the, uh, the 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 light of the Bible. So it must be in the light of the Bible Panginoon para mo po namin ng mabuti ang aming pananampalataya. Salamat po, pagpalain niyo po ang pag-aaral na ito. Salamat niyo po kami rito at ngayon may mga kapatiran po po kami naglalakbay patungo rito. Ingatan niyo po sila upang makarating po sila na at makasama po namin sila sa umagang ito. Ito po ang aming dalangin sa pangalan po ni Jesus. Amen. Amen. All right, thank you. May be seated. Actually, is everybody ready? Okay, lahat po tayo nakatingin na dito mga kapatid. Lahat po tayo eh, dapat mag-tune in na rito. Unawain po natin. wag po natin sayangin ang pagpunta po natin dito, maging sa mga bisita po namin, ano po? So, ang problema po natin ngayon, ang problema ng napakaraming mga worshipers I worship. Yung yung liwanag patungkol sa worship, okay? Now, dito ngayon, ang ipapakita muna natin dito ngayon ay yung ano ang ibig sabihin ng worship at ano po, paano po ito, paano, saan po tayo nagkakaroon ng problema rito? Okay? Now, <coughs> worship primarily is giving honor to God. Giving honor to God. Okay? Of course, in honor, there is reverence. Okay? Pag sinabi pong uh, uh, reverence, mga kapatid, ay meron po tayong magandang respect sa Diyos okay, na hindi po natin ibinibigay sa ibang persona. Okay? Na, nakukuha niyo mga kapatid? Now listen, in other words mga kapatid, listen, in other words, dapat magbibigay tayo ng respeto sa Diyos na hindi katulad ng ibinibigay lamang natin sa tao. Okay? Now, sa ibang mga grupo ng pananampalataya, meron silang mga tinatawag na Um, level of worship. Okay? Uh, iba ang worship nila kay Maria, iba ang worship nila kay Kristo, iba ang worship nila sa, sa Diyos Ama. Okay? So, yan po yung mga... Pero pag nakikita nyo po, lahat po yan, for example, lahat po yan, sila nagbabow down. Lahat po, lahat po yan ay niluluhuran nila. So, ang, ang problema ngayon is nasaan yung special worship Nasaan yung special reverence no? na ibibigay dapat natin kay Kristo na hindi katulad ng ibinibigay natin kay Maria. Naunawaan niyo mga kapatid? So, ang worship is reverence. is a, a special, very specific, special worship or honor na binibigay natin sa Diyos na hindi natin binibigay lamang sa mga ordinaryong nakatulad binibigay natin sa mga tao. You see, na, na ganun, nirespeto natin ang tao na ganito and then uh, ang Diyos parehas lang ng respeto natin sa tao. Pero ang totoo po yan mga kapatid, ang mas masakit pa nito, minsan mas mataas pa ang respeto natin sa tao kaysa Diyos. And the worst of all is, mas mababa pa ang worship natin sa Diyos kaysa hayop. You see, So that is, ang tawag po doon ay hedonism. Ang tawag po doon ay pagiging pagano. Okay? Ignorante sa Diyos. Okay? Yan ho ang maling pagbibigay na respeto sa Diyos. Ko, inuulit ko po, pag sinabing worship, tayo po ay umu nagbibigay ng respeto sa Diyos na hindi po natin pwedeng ibigay sa kanino pa man. Yan po ang ibig sabihin ng worship. Okay? Pero pag hindi mo kilala, kapag ka ang Diyos, ay kilala mo na parang katulad lamang na pagkakilala mo sa mga pinag-uutangan mo ng loob. Minsan, mas rerespetuhin mo pa yung mga pinag-uutangan mo ng loob kaysa Diyos. So you understand that? So I think, uh, ma ma pa papunta na po tayo doon sa tema po nito, Malakay chapter 1. Okay? Now, sa punto na ito, mga kapatid, yan ang problema ng mga Israelites no araw. Now, kung, kung mapapansin niyo po, mga kapatid, you know, balik ibalik ko lamang ko kayo sa konting history, mga kapatid, ang Israel ay nawala. Di ba? Kasi, ang, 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 ang Israel ay nahati po yun sa dalawa. The south and the, the north. Okay? Now, nagkawatak-watak po yung north, mga kapatid, yung, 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 yung Israel and then yung Juda ang natira. See? So, bakit po? Dahilan sa kanilang rebellious attitude. Okay? Now, basically, wala na po ito sa Biblia, mga patid. Pero nagkawatak-watak sila dahilan sa kanilang... Dahilan... Ito ang nasa Bible. Ang nagkawatak-watak sila dahilan sa pag-worship nila sa ibang Just Diyos diyosan And so, pinaintulutan ng Panginoon na magkaganun-ganun sila hanggang sa, as you know mga kapatid, even during the time of World War II, okay, naalala nyo, naalala nyo na nagkaroon ng problema ng matindi ang mga Hujo dahil sa nagkawatak-watak sila, they were scattered abroad hanggang sa makarating sila kung sa, sa Germany at sa Germany, doon grabe ang naranasan nila. Si, makikita nyo kung paano sila pinanish talaga ng Panginoon. Paano sila pinahintulutan ng Panginoon? Paano pinayagan ng Panginoon mangyari sa kanila yon? So naalala nyo hanggang sa may nakarating nga dito sa atin. Anong ang tawag natin doon sa, uh, uh, during the time ng Mahudyo na pinarosan? Holocaust, yeah. That's the Holocaust. Okay? Yung panahon na ganun mga kapatid. So you understand na, na yan ay kasama mga kapatid dito sa Biblia na pinag-uusapan po natin? See that? Hanggang sa may mga nakarating, bakit nagkaganon? And then, the prophecy is, they will go back. Bakit? Kasi pinagpala, pag pinagpala po, talaga sa Diyos, ang, ang Israel ay sa Dios So talagang, pagpapalain ng Panginoon yung bayan nila, at dahilan sa ang economy ay magtataas, magbabalik na naman uli sila doon. Kasi kaya sila umalis doon, kaya sila umalis doon, mga pati, dahilan sa kanilang economic problem. Okay? So, yan ang problema. Now, hindi po ito nauunawaan ng napakarami mga Hudyo sapagkat uh, ang gusto kaagad nila ay parang laging spoon feeding. You know, lagi na lamang, you know, gaganyan na papaburan kahit may mga... Pero alam nyo, simula ho ng pagkagaling nila sa captivity, bumalik sila sa Jerusalem. Yung return nila sa Jerusalem, mga kapatid. Uh, pagkatapos na maitayo uli yung uh, templo, kasi nagiba ho yun. And then second, pinatayo, naalala nyo na yung mga kabataan, sumisigaw, natutuwa yung mga kabataan while the adults are weeping, they're crying because hindi nila makita ang glory ng Panginoon doon sa bagong tinayong building, the bagong templo, mga kapatid. Pero sapagkat yung mga bata ay medyo may pagka-ignorante, tuwan-tuwa na sila sa nakikita nila. But here is, here's the thing. You see, these people do not understand the the person of God and the sovereignty of God. Yung paano paano palakarin ng Diyos, i-manage ng Diyos, paano sila i-lead ng Panginoon, hindi ho nila naiintindihan yan. Now, this is, ito sinasabi ko po sa inyo ngayon, ay applicable po ito sa panahon ngayon kasi marami tayo sa buhay natin na hindi natin nauunawaan yung, yung ginagawa ng Diyos sa atin yung sovereignty ng Diyos. Pag sinabi yung sovereignty ng Diyos, paliwanag ko po yan sa inyo, nung nakaraang linggo, mga kapatid, yan po yung pangunguna ng Diyos. Yan yung pagrurul sa atin ng Diyos. Okay? At yung pagrurul sa atin ng Diyos, hindi mo dapat turuan ng Diyos kung paano niya irurul tayo. Diyos ang nakakaalam kung paano niya tayo irurul. At salamat naman sa Panginoon na sinasabi ng Panginoon, hindi ako dapat makialam. Kasi kung ako makikialam, very poor ang management. Very Poor ang ruling. But because it is God, He knows what is ahead of us and He know what's going on with us. Yeah? So, alam na Diyos yan. Ngayon, so, same thing, na ang nangyari dito sa mga hudyo na ito, mga kapatid. Okay? They don't even understand the love of God. Do you understand that God needs to uh, bring them back sa pinakang-pinakang ugat, mga kapatid? You see, Uh, let, let me bring you sa so verse number 1. Tingnan niyo po mga padel. Verse number one, The burden of the word of the Lord to Israel by Malachi. Okay? Ibig sabihin, sa pamagitan ni Malachi, iprinuklaim ang burden, yung nasa puso ng Diyos, yung kabigatan ng Diyos na kinakailangan ilabas ng Diyos yan. All right. Verse number two, I have loved you. Okay? Sinasabi ng Panginoon ito na... Iri-remind, kaya binalik ng Panginoon sa talaga nagaling I have loved you, saith the Lord. Yet you say, wherein thou was loved us. Imagine that, mga kapatid. Alam niyo, nakakalungkot. Nakakalungkot sa tao kapag ka, ang ta tanong mo na sa Diyos, pa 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 Panginoon, mahal mo ba ako? Hindi ko maramdaman. Na mahal ako ng Diyos. Di ba? Ang daming ganyan na nagtatanong, mga kapatid. Ang daming ganyan na managsasalita na ganyan. Nakakalungkot ng na mga tanong po yan, mga kapatid. Sabi niya, we're in, that was love us. Okay? Now, sabi ng Panginoon, was not Esau, Jacob's brother, say it, the Lord, yet I love Jacob. Jacob, alam niyo na, yan yung pangalan ni Israel, dati. Okay? Nalalo yung nakipagbuno siya sa Panginoon, and then later on, pinalitan siya ng pangalan na Israel. All right? Is everybody following me? <coughs> Welcome to PSS. All right? Now, sabi ng Biblia, ano siya na sabi ni ni, ni Iso? Sabi ng Panginoon, sabi ni Esau, di ba mahal mo si Jacob? So, ngayon nagtatanong ka, Jacob, kung mahal kita? Ngayon kini-question mo ako kung saan mo ako minahal? Abay, loko ka. Alalahanin mo si Esau, alam niya na mahal kita eh. Did you get that? Yes. Al naalala mo yung magkapatid si Esau at si Jacob? Tapos ano sabi ni Esau? Okay? Sabi ni Esau, oh, mga kapatid, is, di ba mahal mo si Jacob? Oh, alam nga ni Esau oh, yan eh, na mahal niya si Jacob eh. Sa so mahal niya ang Israel, ngayon magtatanong ka, saan mo kami minahal? See? So from the very beginning, sinasabi ng Diyos sa kanila, from the very beginning, mahal ko kayo. Look in verse number four, whereas Edom saith, we are impoverished, but we will return and build the desolate places. Thus saith the Lord of hosts, they shall build. See that? But I will throw down and they shall call them the border of, the, uh, of wickedness and the people against whom the Lord hath indignation forever. And your eyes shall see and ye shall say, the Lord will be magnified from the border of Israel. You see, bakit they will realize na totoo na mahal sila ng Panginoon. You see, but listen now. So sinumula ng Panginoon doon sa, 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 part na yon. pinapakita sa kanila na mahal sila ng Diyos. And yet, pagkatapos na mahalin sila ng Panginoon, hindi nila ma-identify ngayon kung anong klase yung pagmamahal ito. You see, Now, do you understand that sometimes yung dealing ng Panginoon sa atin, hindi natin ma-identify yung pagmamahal ng Diyos. Para bang sinabi, para sinabi ng mga wives, sasabi-sabihin mong mahal mo ako, saan? Nasaan pagmamahal mo? Ba? Uh, sabihin sa mga asawa nila, yan ba? Yan ba mahal mo? Okay. Kasi, hindi nyo naiintindihan yung ways ng pagmamahal. Same thing with God here. You see, akala siguro, kung mo nag, you know, they were being punished because of their sin, pero naghahanap sila, gusto nilang mangyari na nagkasala na sila, susubuan pa rin sila ng Panginoon. Di ba? So, sabi ng Biblia, to whom He chasen it, to whom He loved, He what? Chasen it. Are you familiar with that? Yung minamahal ng Diyos ay pinapalo ng Diyos. Kaya yung iba sa inyo, gusto, gusto nyo maramdaman lagi ang pagmamahal ng Diyos, gusto nyo palo kayo ng palo. Di ba? But the thing here, mga kapatid, is hindi talaga maunawaan na mga hudyo yung pagmamahal ng Diyos. You see, kaya ibinalik niya, di ba? Suppose from the very beginning, mahal ko kayo. Di ba? Maging si so alam niya na mahal ko kayo. O, oh, ano sabi ni Isa? Di ba? Mahal mo si Israel. Mahal mo si Jacob. Pero hindi nila maunawaan ito, mga kapatid. All right. So here's the thing. Because of this, nagkaroon po sila ng problema. Because they were in captivity many years. Di ba? And then, so pagbalik nila ngayon, iba na ang attitude nila. So, na-adapt nila yung buhay doon sa captivity and then nakita nila, naakala nila, bless sila na meron silang ibang mga Diyos-Diyosan, yung mga, yung other nation like Babylon. Meron silang ibang Diyos. Diyosa nakala na, so may aman sila, pero wala man silang tinatawagan na isang Diyos. So, parang ang paniwala nila, kung marami akong tinatawagan, maraming Diyos, ay mas marami akong pagpapala. Sabi nga ng isang Baptist eh, mabuti na yung marami tayong tinatawagan, makachamba man lang sa isa. You see that? Eh, nagpapahayag huyo ng hindi o kakulangan sa pagkakilala sa Panginoon. And so because of this, mga kapatid, na walang nagkaroon po sila ng problema sa worship. Okay? What is worship again? Special honor. Special respect that belongs to God only. Okay? So doon po sila nagkaroon ng problema. Kaya pag nagkaroon ka ng problema, hindi mo na maibibigay ang, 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 tamang respeto mo sa Diyos, malaking problema ho yun, mga kapatid. Na ibibigay mo ang tamang respeto sa tao, pero hindi mo na nabibigay ang tamang respeto sa Diyos. Oh boy, I'm telling you. All right, so here's the thing now. Hindi na malaman ngayon ng mga Hudyo kung ano ang kalagayan nila sa harapan ng Diyos. Sometimes you call me father, And sometimes you call me master. pero either one, saan man sa dalawang ito, hindi ko makita ang respeto ninyo. Tinatawag niyo akong ama. Pero kung ako ang inyong ama, nasaan ang respeto ng isang anak? Yung anak, nire-respeto yung ama. Ha? Huh? Pero ako, tinatawag niyo akong ama, nasaan ang respeto ko? Where's my honor? You see that? And then if you sometimes you call me master. And if you call me Lord as your master, where's my fear? Na hindi na kayo natatakot sa akin. In other words, wala na kayong galang sa akin. Hindi niyo na makita na pwede kong gawin ang nangyari sa inyo uli. Pwede ko kayong ibalik sa captivity. Pwede ako magpadala rito ng salot. Pwede kong gawin niya lahat. You see, So where are those two, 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 two uh, uh, position here? That at least you will worship me or you will honor me. You see? So makikita niyo mga kapatid, pagkulang tayo sa pagkakilala sa Diyos at nakalimutan na natin kung ano ang pagkakilala natin sa Diyos, kapatid, magkakaroon tayo ng problema sa worship. What is worship again? honors, honor that we give to God only. You see that? Now listen carefully. Sapagkat ito ang bibigyan ko ng sample ng application na Pagdating ng pagpupunta sa church, how do you worship God? How do you respect God? Kayo ba'y pagpupunta kayo rito? Meron ba kayong nararamdaman na pupunta ako sapagkat I worship God, I honor God. And what I'm doing ngayon, ito ay special na binibigay ko lamang sa Diyos at hindi sa trabaho ko. Hindi sa boss ng trabaho ko. Pero sinasabi ko sa inyo mga kapatid, tumatagal ng tumatagal ng panahon, pupunta tayo sa church mga kapatid, mas nagmamadali pa tayong pumunta sa trabaho kaysa simbahan. And we call it worship to God. So nakikita niyo mga kapatid, na napupulyot na yung, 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 ating worship sa una, dahilan sa kakulangan natin ng pagkakilala sa Diyos. You see that? So, sino sa atin na nagmamadali, natatakot tayo na, you know, yung commitment natin sa Diyos ay masira pag araw ng linggo? Bakit? May ipinapalit tayo eh. So, lahat po, mga kapatid, nagkakaroon talaga tayo ng problema sa worship at ang worship ang pinakang simula <coughs> ng problema natin sa worship ay yung kakulangan natin sa pagkakilala natin sa Diyos. Kaya nga, sinasabi ko, kinag-uusap, kinakausap ko si John Hill, nag-uusap kami, pag ano mo ituturo nyo rito sa Sunday School, di baling maulit. Walang problema. Basta't ang mahalaga ay makilala nyo ng lubusan ng Diyos. Sapagat pag hindi nyo gaano makilala ng lubusan ng Diyos, kapatid, magkakaroon ka ng problema sa worship. At pag nagkaroon ka ng problema sa worship, again, what is worship? Honor that. Come on, everybody, say it. Honor that belongs to God. May meron pang word. Only. Honor, honor that belongs to God Only. Hindi po pwedeng honor that belongs to God and to my boss. Okay? So hindi dapat ganoon. Honor that belong or that belongs to God only. Wala nang iba. Okay? Ngayon, so pag nagkaroon tayo ng problema doon, it is kapatid hard to please two gods. And it's hard to serve to gods. So do you understand that? Ang problema natin ay we're trying to please our gods. Yung nangunguna sa atin yung dalawa, yung, yung, yung hindi lamang yung Diyos, singular, kundi marami tayong mga gods. All right? So, so makikita nyo rito, unti-unti, ano, binabaybay ko ng mabuti mga patid. Pag nagkaroon ka ng problema sa worship, in other words, pag nagkaroon ka ng problema sa honor na ibinibigay mo sa Diyos at sa Diyos lamang, magkakaroon ka ng problema sa lahat ng gagawin mo na para sa Diyos. Bakit? Sapagkat na humina na, bumaba na ang pagkakilala mo sa Diyos. So you understand, na ang problema natin kaya bumababa yan is nagkakaroon tayo ng plus. Ang lagi kong sinasabi dito sa, sa, sa inyo mga kapatid, ang pinapakilala ko sa inyo rito ay Diyos at hindi ako. Pag mag-worship kayo sa Diyos, huwag niyo akong lang alang Nagtuturo lamang ako sa inyo. You see, inilalapit yan po ang trabaho ko sa inyo. Inilalapit ko kayo sa Diyos. E pinapakilala ko sa inyo ang Diyos. Hindi naman po ang ibig sabihin, ay pwede nyo na akong alipustayin. Bastos kayo. Uh, no. Ang sinasabi ko lamang, respetuin natin ang Diyos, natin ang mabuti ang Diyos. Wala nang iba. Okay? Hindi po pwedeng isama nyo ako sa pag-honor nyo sa Diyos. You see? Pwede nyo sabihin sa Panginoon, Panginoon salamat sa pagbigay nyo po sa akin kay Pastor Hill na nakilala ko po kayo ng lubusan. Pwede yung ganon. Pero hindi natin pwede sabihin na honor God and Pastor Hill. Hindi po pwede. Pagka nangyari po doon, magkakaroon na po tayo ng problema sa worship natin. At pag nagkaroon na tayo ng uh, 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 problema sa worship natin, sunod-sunod na ho yan. Tingnan niyo po. Alright, verse 6 now. So nakita niyo yung introduction? Ito na yung verse 6. Para pumasok itong ver verse 6. Because they have problem now with their worship, what happened next you what what's the word verse 6 come on look at your bible you what verse uh, so, so, so verse number six and son we have a son honored his father and a servant his master then in verse number seven because they have problem with this in verse number six verse number seven eto na yon what happened next ye what offer what polluted bread upon my what why do you think they are able to do that why they have the guts to do that they offer what polluted bread in other words polluted offering Now, this is what we call polluted worship. Why is that? Because they have what? Worship problem. Nagkaroon sila ng worship problem, kaya ano nangyari ngayon? Kahit ano na lamang i-offer nila sa Panginoon. Bakit? Mababa na ang pagtingin nila sa Panginoon eh mababa na. Hindi na katulad nung i-honor mo ang Diyos na belongs lamang sa Diyos. Itong honor na ginagawa ko ngayon ay sa Diyos lamang ito. Hindi po pwede itong itapat sa tao. Yung pag-o-honor ko sa Diyos ay hindi pwedeng ganun din ang gagawin ko kay Pastor Hill. Yung pag-o-honor ko sa Diyos ay hindi pwedeng ganun din ang gagawin ko kay Maria. No. Bakit? I am not God and Mary is not God. So you understand? So hindi dapat ganoon. Ngayon nangyari ngayon mga kapatid. Sabi ko nga sa inyo, the worst is heh, mas maganda pa yung ino-offer nila sa hindi totoong Diyos kaysa sa totoong Diyos. They're not now giving the first best. But they are now giving the last worst. Supposedly, we should give God the best, the first best. But the truth of the matter is, we're giving God the last worst. Oh, parang yung nanganak na baboy, sampo. Sabi niya, Panginoon, bigyan niyo po ako ng ana, sampung biik. Pag nanganak yung baboy ko, kasi yung pang-tent sa inyo. O, binigay. Alam niyo naman po, pag nanganak yung babo, yung unang-una, mataba yan. Mataba na naman yung sunod, masigla yung sunod. Bandang huli, kinali, kinahuli-hulihan niya mga kapatid, biik. Yung, yung ano tawag na maliit. Di yeah. ba? Paglabas yung pangsampo, sabi niya, pas, uh, sabi niya, Panginoon, ito sa iyo, maliit. Kasi the last tent eh, it should be the first tent. Di ba? The first best, not the last worst. Did you get that? So, wh why do you think, about that? why they were able na mag-offer mag sila sa Jos ng ganitong polluted? Look, look, at the, look at verse number 7. Ye offer polluted bread upon mine altar, and ye say, wherein have we polluted thee? And that ye say, the table of the Lord is contemptible. Good night. Look at verse number 8. And if you offer that blind for sacrifice, is it not evil? And if you offer the lame and sick, is it not evil? Offer it now unto thy governor. Will he be pleased with thee, or accept thy person? Saith the Lord of hosts. Okay. Now listen. To make it clear, to all sa mga taos, mga, judyo, mga kapatid, no, para masabi ko para na hindi nyo na ako inu-worship at hindi nyo na ako ninarespeto, hindi nyo na binibigay yung honor ko. Kasi sabi ng Panginoon, if I will be your father, where's my honor? Hindi ko makita eh. Alam mo kung bakit? Alright, para maunawaan ninyo, anong inu-offer nyo sa akin? The worst. Kung sino pa yung may sakit, kung sino pa yung bulag na hayop. Now listen, let me just let me just turn it to you, Markopotet. Sa book ng Leviticus, mga kapatid, Leviticus chapter 22 para may reference lamang po kayo. Okay? Leviticus chapter 22. All right? Are you learning? Okay, this is about uh uh, uh offering, mga uh, <coughs> Look at verse number 19. This is actually in the law. Okay? Now, verse number 19, chapter 22 of the book of Leviticus. Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers. Okay? Now, Leviticus. Are you with me now? All right. Verse number 19. Ye shall what? Offer at your own will a male without what? Bilugan nyo na yung salitang blemish. Without blemish. Walang karumihan. Walang kapintasan. Yan po ang ibig sabihin niyan, mga kapatid. Without blemish of the what? Beaves of the sheep or of the goats. 20. But whatsoever hath a what? Blemish, that shall ye what? Not offer. For it shall not be what? Acceptable for you. Okay? Now listen to me now. Listen to me. Notice the word for you, not to you. For you. In other words in your behalf. So what you offer is the manifestation of who you are. Because what is not acceptable for you, you will not accept it. But how in the world you are offering something for you? In other words, what you offer is your is for your credit. Pag nagbibigay tayo sa Panginoon, yan ang credit natin, mga kapatid. In other words, para tayo nagdi sa banko. Okay? Pag nagdeposito tayo sa banko, boom! Yun ang magsasabi or may, yun ang credit natin. Magkano ang nandutuon natin? Mayroon may na bang value? May halaga na ba? Okay? Now, listen. Anumang mang ibinibigay natin sa Panginoon, kapatid, yun ang credit natin sa Panginoon. Ooh. See that? So pagka ikaw ay naghandog sa Panginoon na may kapansanan, yun ang credit mo sa Panginoon. So yun din ang nagsasabi kung sino ka. You Na para mo unawan mo ito, sabi ng Panginoon, okay, papakita ko sa inyo ngayon na wala na talaga kayong respeto sa akin. Yung binibigay niyo sa akin, subukan niyo yan na ibigay niyo sa inyong mga governors. Human leaders, not godly leaders or not a creator like me. Subukan yung ibigay yan. Subukan natin kung yan ay, kung ang governor ninyo ay matutuwa. <laughs> Anong sabi? Sigurado ko hindi matutuwa. Bakit? Bigyan mo ba na yung governor mo ng bulag? Yeah. Ng pilay? Mutated na. Di ba? So, bigyan mo ng kulang ng tainga. Ba so bakit kulang ng tainga to? Ay, pasensya na po kayo, naiihaw ko na eh. See, walang matutuwa mga kapatid. Pero ang punto kapatid is this, bakit kaya niyong ibigay sa akin yan? And you call me father, now where's my honor? You call me master, pero bakit hindi mo lamang kayo nagkakaroon ng fear sa akin? Kapatid, do you understand? Now, ilagay na natin to sa atin ngayon mga kapatid. Let's be honest. Gaano mo kakilala ang Diyos? Gaano mo nire-respeto ang Diyos? Come on. Think about this. I'm talking to individuals right now. doesn't matter kung sino kayo rito, gaano na kayo katangal dito, eto ang problema natin. Kaya hindi tayo nagbe-behave masyado bilang isang kristyano eh. Bakit? Ang tingin natin, pag pumasok tayo sa simbahan, ang nasa utak natin is religion. Baptist Yun na nasa isip natin. Baptist ako, Bible bab ko? Yun pinagmamalaki natin. Pero dapat nating ipagmalaki. Ang sabi ni Jeremiah, how you know him. Sapagkat kung gaano mo siya kakilala, doon mo siya rerespetuhin. Pwede mo bang irespetuhin ang Diyos? Kung kilala mo ang Diyos, kaya mo na bang respetuhin ang Diyos ayon sa pagkakilala mo na separated yung kanyang honor na hindi ko pwedeng itumbas? Alam mo, may mga may tayo sa tao eh. May mga kinikilala tayong tao na yung pagkakilala ko kay so-and-so ay hindi ko pwedeng iparehas kay so-and-so. Bakit? Mas matindi ito. Bakit hindi natin yan may apply sa Diyos? Na kung ano-ano lang para ibigay sa just okay na. You, you listen now. You listen now. Everybody heads up. Everyone, look at this way. If you have problem with your tithes and offering, you have problem with God. Because you do not trust God. And just imagine, brethren, that you are worshiping and serving God that you can trust. Sabi ko nga sa mga young people, nagkatrabaho na kayo, young people, lahat-lahat, pero yung trabaho niyo, sweldo niyo, kulang pa sa kapritso niyo. Kulang pa sa kalayawan niyo. Sometimes, nag-iisip pa kayo na sana may billion ako para makapagbigay na ako sa Panginoon. Magpatulong ka kay Alice. Sapagkat ang mga lagay ni Alice is billion, kapatid. You understand that? Oh. Go, go go pa, go, go pa ikaw doon. So you understand? Kapatid, nasa anong problema natin? Bakit hindi tayo makapagbigay sa Panginoon? Ang problema natin ay nasa worship. Kawawa naman si Pastor R.G. preach mamaya. Malungkot na kayo. Pero, apatid, dapat yung malaman nito. Kasi sayang naman na pumupunta kayo simbahan, tapos ako ang pastor ninyo, tapos wala kayong matututunan na ganito. Pag bumaba yung pagkakilala nyo sa Panginoon, apektado na ang lahat. Once your worship is polluted, everything in you is polluted. And just imagine, sabi ng Panginoon, sige nga yung ginagawa mo sa akin, gawin mo yan sa governor mo kung matutuwa. Hindi. And then, umusad pa ang Panginoon. Sabi niya, okay. Kilala nito mga Gentiles, di ba? Sino itong mga Gentiles? They don't worship me. They are not my worshipers. They're pagans worship, pagan worshipers. But you know what? It seems like sila ang may totoong Diyos at hindi kayo. Are you familiar with this? Na minsan sinasabi natin, yes, itong tao ito, hindi manto baptist, pero bakit mukhang mas matino pa to sa mga baptist? Mm. So mga kapatid, <laughs> alam naman natin, isang grupo ng pananampalataya, willing silang mamatay para sa leader nila. O, di ba? Sarali-raling nangyari doon sa Davao, talagang may namatay sa kanila. Pero sinasabi ko sa inyo, mga patid, hindi mangyayari yan dito, by the grace of God. Ayoko magpumatay mag mag kayo dahilan sa akin. Gusto, lang, gusto ko lang kayong mamatay, pero ayoko kayong pumatay. Darating at darating yan sa lahat. Pero sinasabi ko sa inyo, mga kapatid is this you can you can offer to God blind a blind offering because you are blinded by your worship. Yeah, so pag nagkaroon tayo ng maling worship kapatid, bakit nangyayari yung ganun katulad mga nababalitaan natin ganyan? Bakit gano'n nangyayari? Because they have problem with worship. Ano yung worship again? Honor that what? Come on, say it all together. See? Honor that belongs to God. Hindi ko sasabihin dito mga na anak ako ng Diyos kaya dapat igalang niyo ako. No, sir. Ibang mga pastors nagtuturo ng loyalty to pastors. No, sir. Ako, hindi niyo pa narinig sa akin yung dito. Hindi ako kailanman nagtuturo dito ng loyalty to pastors. Loyalty to God. So you understand here. Sabi ng Panginoon, okay, mas mabuti pa sa inyo yung mga Gentiles. Yung mga Gentiles, mas, mas nakikita pa sa kanila ang aking ginagawa kaysa sa inyo na minahal ko. Kapatid, just in case, tapusin ko lang muna ito dito. Just in case lamang na magkaroon kayo ng problema na hindi nyo gaano makita ang pagmamahal ng Diyos, balikan nyo yung kaligtasan ninyo. Balikan nyo yung kaligtasan ninyo. Are you saved? Are you 100% sure that when you die, you're going to heaven? Alam nyo ba kung paano, kayo na, paano tayo niligtas ng Panginoon? While we were yet, Christ what? See that? But God commended His what? Love. Where? Toward us. And that while we were yet sinners, Christ died for us. Can't you find the love of God? Can't you see the love of God? Can't you recognize? Can't you understand the love of God? Grabe naman. Hindi mo pa rin maunawa ng pag-ibig ng Diyos na niligtas tayo ng Panginoon, tayo makasalanan pa. Ngayon nilagay pa tayo ng Panginoon, simbahan na katulad nito. Alright? Now, my question is this. How do you worship God? And now that you know the truth, how will you worship God? Will you give Him the honor that belongs only to Him? Will you give Him? See? What is amazing here, mga kapatid, is this. Pagkatapos sabihin niya ng Panginoon, diniretso sila ng Panginoon patungkol sa kanilang offering. because what you give unto the lord <laughs> is the manifestation of how you worship him that's not for me that's not for god that's for you what we give what you give to god gives credit to your record so ano na all right did you learn something Meron po ba tayo natutunan niyo, kapatid? Yeah. So, worship is very important. So, what we have right now is polluted worship. Okay? So, kapatid, kung ino honor natin ang Panginoon, siya lamang, pagka sa Panginoon, unahin natin lahat. Magmadali tayo lahat. Huwag tayong magpaligoy-ligoy magpa, pa kung ano-ano pang gagawin natin. You see? So... Uh, kapag ka, kapag ka, ako lamang i-please nyo rito, kapatid, eh, kahit na anong oras, pwede kayong pumunta rito. Pero pagka Panginoon, pag araw na commitment natin niya sa Panginoon, at 8.30, we should be here before 8.30. Why is that? Because we honor God. We give the honor that belongs to God only. Klarado po ba ako, mga kapatid? Alright, tumayo po tayo lahat. Dakilan, Diyos, salamat po <coughs> sa inyong salita. Salamat, Panginoon, sa liwanag. At naunawaan po namin na sana po ay patuloy na maging maliwanag ito sa buhay ng mga Kristiyano. Hindi lamang po kami maging passive, huwag po namin isipin. Nang minisahing ito, Sunday School Kapanginoon, ay parang... Uh, merong self-interest, Panginoon. Kundi isipin po namin ito na ito po ay para sa amin na magdagdag ng karagdagang knowledge about sa amin. Thus, kami po ay mapupunta sa tamang worship, Panginoon. Sapagat hindi po namin kayo bibigyan ng respeto na sa inyo lamang dapat namin ibigay sapagkat hindi po namin nauunawaan at ang totoong pagkakilala po namin sa inyo ay hindi po maayos. O Diyos, bigyan niyo po ng pangunawa bawat isa sa mga susunod pa po namin gawain. Please. Salamat na kami bigyan niyo ng pribileyo na makapakinig ng ganito minsahe. Sa pangalan po na Yesus, amin dalangin. Amen. Alright. right uh, again.